si Betsy Yuri. Uh, nandito po kami nakabase sa New Zealand. So, ang i-share ko sa inyo kung paano kami um napunta dito sa New Zealand. Keep watching. A few moments later. Hi. Um, ona kong i-share sa inyo kasi bagong channel ko nga ito is paano kami ah uh, napunta dito sa New Zealand. At sino ang nauna? Here we go! Sa inyo, itutour ko muna kayo sa labas ng aming bahay. Okay? share ko na kung um, ano yung ginagawa namin sa pag-apply namin papunta dito sa INSEE. At sino yung nauna? Actually, yung nauna yung mister ko. Kasi siya lang talaga yung may guts na pumunta sa abroad. Talagang matagal na talaga niyang pangarap na makapunta sa abroad. So, yun. Um, Nag-usap kami. Kasi unang-una, hindi ko talaga gusto na... maka mag-abroad talaga siya kasi yun nga sa takot pero yung pinili niyang lugar is New Zealand so yun, um, tinulungan ko siya um, ginawan ko siya ng resume or CV um, tapos inapply ko siya through online kasi um, malayo kasi yung mga agency, wala sa Davao doon sa Maynila so yung ginawa ko is sinubmit ko online so parang happy din siya kasi or happy din ako kami, kaming dalawa kasi nga, um, kinabukasan is naka-receive kami ng reply galing sa agency. Hindi ko na lang i-mention ha. Tapos, sabi nung sa agency is, um, papupuntahin siya ng Maynila para interview at saka dadahin yung um, ibang requirements. So, ang ginawa, talagang porsigedo talaga siyang pumunta. Tapos, kaso wala kaming Dutch na pamasahe, is yung ginawa niya is nahiram mo na siya sa papa niya at sa mama niya. So yun, benenta yung um, lupa nila para para makapunta. Tapos noon, uh, nagpunta na siya sa ano sa Maynila. Hindi niya alam kung saan siya tutuloy kasi ang mamahal ng ano yung mga accommodation doon tapos yung pera niya sakto lang. Alam niyo ba parang parang ang Diyos na talaga ang gumagawa ng paraan sa kanya. Alam mo, alam nyo, um, tinutulungan siya, or may, naka, naki, yung sinasakyan niyang taxi is kababayan pala niya, yung mala, sa Mindanao rin nakatira. So, tinanong siya kung saan ba siya dito ano, matutulog. Tapos sabi niya, hindi niya alam yung mister ko kasi nga, Um, yung pera niya ay lang talaga. Subuti so, na lang at mabait yung driver, pinapatulog siya sa kanila. Kasi uh, may asawa din naman siya, pinapatulog. Parang ginagawa nga yung ginagawa nga yung um, anak nila yung mister ko. Kasi yung mister ko talaga sobrang bait. Makikita nyo yan dito sa vlog ko. So yun, um, uh, pagkatapos ng mga napasan yung mga requirements, pin umuwi na siya. Grabe ang gastos nun. Kasi nga, wala talaga kaming ibang option, kundi yun lang yung agency. So, yun, bumalik na naman, balik na naman siya sa, ano, sa Davao. So, uh, three months after, uh, tinawagan siya ng agency kasi interview niya sa, uh, anong tawag dito? Magiging employer niya dito sa New Zealand. So, saktong-sakto is mayroong um, uh, tawag nito um, bayad sa pinagtatrabahoan ng Mr. Ko noon sa kumpanya yung parang compensation sa service niya doon sa pinagtatrabahoan niya so lumipad na naman siya papunta ng Maynila tapos na interview after is ano okay naman tapos sabay pagkatapos ng employer sabay na naman noon no, ng ano um, tawag nito, sabay na yung immigration na mag, aano uh, sa kanya, mag interview kung papasa ba siya or hindi. So, yun, parang, sabi ng Mr. Cole, na-decline daw siya nung una, kasi, Meron kasing previous history yung Mr. Ko sa paglagay niya ng reference um, reference para sa kanyang um, work experience. Alam nyo ba yung nireference ng Mr. Ko, manager niya sa pinagtatrabawan niya? Yung manager niya is may history kasi sila. Kaso, yung love story nila hindi natuloy. Kaya parang nagalit sa kanya. So, parang sinisiraan siya uh, na magiging dahilan ng pag-decline ng ano niya, ng ang tawag ito ng application niya papunta dito sa New Zealand. Ano, uh, sobrang sobrang naiinis siya doon sa manager na 'yon kasi parang hindi niya matanggap na talagang wala na siya kaso yung Mr. Korong timing kasi yun yung um, nilag nilagay niya sa work uh, sa reference niya. Alam niyo 'yon. <laughs> sobrang malas nung time na yun. <laughs> Tapos yun, ano, um, yun na, na-decline na siya. So, parang, parehatang binigyan siya ng chance ng, ano, ng um, immigration. So parang tinutulungan siya ng agency. Alam nyo naman basta pera, talagang gagawin lahat ng ng ano ng agency para lang makapunta yung tao nila or yung applicant nila dito sa New Zealand. Um, kaya okay na lang, okay na din yun para para maano matulungan din siya wa. Para maka, ma, ma, makapunta talaga siya dito. So yun. Um, parang tinawagan siya ulit tapos may tinanong lang sa kanya kung ano yung mga background, yung ano yung mga ano niya, mga experience niya. So parang nasagot naman niya yung mga tanong ng mga emigre, ng immigration. So yun, um, pagkatapos nun, hindi pa naman siya sinabihan na ano na talagang okay na yung visa niya. So umuwi siya sa anong sa sa amin. So parang parang natatakot or parang hindi siya sure kung ma-approve ulit. So yun, um, tinawagan siya pagka, uh, after a week, tinawagan siya ng ano, ng um, agency na sabi na approve daw yung visa niya. So, yun, thankful kami. And, at least, dun sa mga naging experience niya sa mga naging experience namin, may napupuntahan din so yun, yung ano na naman namin, yung problem na naman namin is yung pera, pera pang bayad sa agency, so yung ginawa ng Mister ko kasi kailangan, ba, uh, mangutang muna kami ng pera, yung utang namin talaga noon is umabot talaga ng half million Grabe, grabe yung mga sacrifice namin bago kami napunta dito. Una, nanghiram kami ng money sa tiyuhin niya. Tapos sa kapatid ko may utang na 100 ah uh, 100k. Sila ba uh, sa tito niya 100k, sa ate ko 100k. Kaso um sa ate ko hindi pa siya nakaalis. Hiningi na niya yung ano sinisingil na na niya yung ano yung utang kaso <laughs> hindi mabayad-bayad kasi gagamitin kasi papunta pa, pa kami nang pupunta pa kami nang Maynila para i-process yung ano niya yung kasi mangungutang siya sa finance kaya ipaprocess pa yung finance niya so yun parang na-stress na kami nung time na yun pero go lang go lang go pa rin tapos yun ang ginawa namin para manahimik na lang yung ate namin is binalik namin yung 30k sa kanya. Ganun. Ganun ka ano, ka hirap yung ginawa namin noon bago kami napunta dito sa New Zealand. So, yun. Um, alam nyo, yung mister ko nangutang sa finance, kailangan kasi ng collateral. So, yung sa, ano, yung collateral, hirap hirap maghanap ng yung parang magtitiwala sa iyo ba sa totoo lang kasi pag pera na talaga ang pag-usapan wala walang mag ano tapos pag yun nga hihiram kami ng pangkolateral kasi wala pa kaming sariling ano property so ang ginawa namin is um hihiram muna kami ng property sa parents ko e, yung sabi ng parents ko hindi pa daw wala daw silang ano yung title ng bahay. So okay lang kahit alam ko okay lang. Tapos ano sa parents niya hindi pa na-release yung title ng lupa nila. So yun. Um ang tawag nito. Um buti na lang kasi ako nag-work sa ano, nag-work sa um tawag nito. Nag- uh, nag-work ako sa isang fast food nag-manage ako doon. So, nung, nung last talaga namin na option kasi wala talagang nagpahiram sa amin. Parang as in lugmok na lugmok na yung mister ko. Parang ako nga din pag tinitingnan ko siya is parang naiiyak din ako kasi yun ba parang walang magtitiwala sa 'yo so yung yun ginawa ko sabi ng ano taga finance pwede ba yung as uh, sabi ng mister ko doon sa na nagpapaano ng pera, pwede ba yung asawa ko kasi nagtatrabaho naman siya sa fast food chains at saka siya yung nagmamanage doon. Sabi niya, si papupuntahin mo siya dito sa Maynila. So, yun, parang, parang natuwa ako kasi ako, fully trust talaga ako sa mister ko. So, yung ginawa ko is, um, Uh, talagang lumipad ako kinabukasan isinet ah, uh, anong tawag dito? Um, neready ko na lahat kung ano yung mga requirements para lang maka, marilis yung pera na ibabayad niya sa agency at saka papunta dito na, ano, yung ticket. So, yung ginawa ko noon, lumipad ako papuntang Maynila. Tapos, pag kinabukasan uwi agad. So, last na option kasi, aalis uh, na siya. So, yun, um, talagang Naka, may iyak naman ako. <laughs> Grabe yung experience namin noon, So, yun, um, uh, pumunta ako, kinabukasan, nag-book ako ng ticket, tapos, or bumili ako ng ticket, tapos punta na doon sa finance para i-process yung sa kanya. Buti na lang talaga at na-approve kasi yung salary ko, okay naman daw. So, yun, parang, parang, anong tawag dito? parang nabunutan kami ng tinik. At least, um, na, naanuha namin na talagang napag, na, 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 nabigyan talaga namin ng solusyon yung problem niya ng mister ko or problem naming dalawa. Pero alam nyo, yung pagpunta namin doon, yung kapatid ko lagi kaming sinisingil, wala pa kaming sweldo. Kasi ang priority talaga namin is babayaran yung ano yung pinagkakautangan namin doon sa sa ano, sa Pinas. So, yung ginawa namin is, okay lang magalit sa akin yung kapatid ko, basta uunahin ko yung pagbabayad ng finance. Kasi, yun nga, um, kasi kailangan talaga bayaran siya. Ang tawag dito kasi tataas yung ano, interest niya. So ako naiwan na ako doon sa Pinas sa kinabukasan lum, ano lumipad na yung partner uh, yung asawa ko dito sa New Zealand tapos yun um, ang ginawa ko pag sweldo ng mister ko is talagang hindi ako namimili yung parang gastos dito gastos doon kasi abroad abroad daw ang ginawa ko tinulungan ko talaga yung mister ko para matapos na yung mga mga utang utang namin doon sa Pilipinas na umabot na ng um, mga nasa 470 um, plus na kasi uh, 470,000 plus na kasi binalik namin yung 30k sa kapatid ko na hindi pa hindi pa nakalipad yung mister ko papunta dito sa abroad. So yun, parang yun na. Talagang pinag bi, ako pinapadalhan ako ng mister ko a month ng 35k. So ang ang inano ko yung babayaran ko sa sa tawag nito sa bangko is nasa 31. So ang ginagawa ko is talagang buo kong binabayad para madali lang matapos ba. Tapos yung ate ko hindi makaintindi. Sabi ko sa kanya, um unti-unti na lang naming babayaran. So parang nagagalit siya sa amin. Ang hirap, no? pag sa umpisa, sa umpisa, talaga ng pag-abroad mo, pag nakautang ka ng malaki, pag umpisa talaga is mahirap, mahirap siya. So yun, ginawa ako. binay, buo ko yung binabihan, hindi kasi ako yung klasing babae na tawag nito, pag naka-receive ng pera ng asawa sa abroad, gastos dito, gastos doon, gastos kahit saan, kaya parang hindi matapos-tapos yung ano, yung, uh, yung bayarin, So, ang ginawa ko talaga is gusto ko i-fully paid. Kung gusto ko lang may pera ko na ganyan kalaki, i-fully paid ko na. Yun, parang, you know, para talagang binabayaran ko siya ng malaki. So, in 10 months, na-paid na talaga siya. Yun. As in. Tapos, ano, kasi okay lang naman sa akin kasi kahit walang matera Kasi meron naman akong trabaho, meron naman akong income. So, okay lang yun. So, after 10 months so na, na ano siya, na paid ko na. So yung yung ate ko sinunod ko na kaso nag-aaway na kami kaya okay lang. Okay lang sa akin. Kasi yung sabi kasi namin noon sa mga relatives namin or sa ate ko na manghiram kami ng pera, yung extra lang. Kasi yung sabi nila, yung oh, yun nga extra tapos sabi nga, sabi nila Um, okay, may extra money ako dito, ibibigay ko sa inyo. Ipapahiram ko sa inyo. So tuwang-tuwa naman kami. Ah, uh, yun na. So after 10 months at least na paid na. So yung tito na naman ng mister ko nagalit kasi bakit daw um, hindi pa siya binabayaran. Pinapaintindi naman namin sa kanila. So yun nabayaran din yung tito niya kasi um anong tawag dito? Yung papa ko is um, retired na. So, may natanggap silang pera galing sa kumpanya. So, doon, ang hiram kami ulit sa kanya para, para ibaya doon sa kapatid uh, ng papa niya. So, after namin nabayaran yung ano, yung inutang namin, um, ako naman yung sumunod. Tapos, nag-ano ako, nag-apply. Tapos, yun, uh, um, Sumunod ako sa kanya. Tapos dito, nagtrabaho. Kaya, nakabangon din sa wakas ako ng Diyos. Thank you. Um, nagpapasalamat talaga ako kay Lord. Kung di dahil sa kanya, ah, uh, yung pananalig at faith lang talaga yung sandalan namin sa Panginoon para makapunta kami dito. Ito, um, medyo uh, may nai na din kami sa Pinas. Kaya, yun. <laughs> Kaya yun, yung story namin, hindi siya madali, pero okay lang. Kakayanin. Thank you. Yun lang. Abang-abang um, din kayo sa mga, ano ko, sa video ko. Kung ano yung lifestyle at buhay namin dito sa New Zealand. Kaya, thank you po sa inyo. Keep on watching. Don't forget to subscribe. Beshay yuri. <laughs> Thank you, thank you. I love you all. Bye.